Boy. 2,000 years later. Yeah, murah tak korek. We are the mukbang in the house. Yes, no. This is the Jollibee bidaan saya. Okay, so here we go. Tingnan natin the spaghetti. Ang liit. Tingnan natin the spaghetti. Daplay na itong isa. Here the yum burger is salamat magic, tapos the aloha and the fried chicken. Look at this. Mau lang na ako yung mukbang and bano na ka sana po pababa. soft drinks una na to eh. Spaghetti bida ang saya. O kayo yun na siya kuhan. Sa una ang Jollibee halos puno-puno ng mga pasta, pero karon tapos panahon katuigan di lang kaya mahalon mo na nga di gamay lang gid nila. We are the Aloha. Pabansa Aloha. Look at this. What? Napuyo ang akong anak Reginald inyong gikoy-koy. What? Hinaya lang ha.
Lagyan natin ubang gravy dito. Tao eh. But. Napuyo ang akong anak diri jinsan inyo gikoy-koy. Pangitan akong halang, diba? Namo daw kunuhay na halang. Radia. Isa ra sa buok. Tagbaw ko na kung inulukay, pero isa ra man din sa buok ang namay. Di idalang. Sa akong untang mukbang karon is pizza unta, pero napakyas man kailangan og barrier. Mao na nga nagabian mo na nga bilaang saya ang akong imukbang. So and the off cam kainin ko na to in the off cam. Shout out ako ang dapat i-shout out na ako. Nagbulingit ako si Rico Miko sa B Jan, yes, Jan Kabea Cabarrias, RV Lagurta, John Mark Ridan, Bianca Tato from Cebu, si James Ray Tuman Romanres Purok Ponce Location Cebu, yes, mga team guwapo sa CDO, si Teo Bilea, Alex Ospiso, Alex J. Dato, pinakadato, si Ray Rafael Dael, and Robert Dangol. Salamat kaysa akong nagsuporta sa akong vlog. Hanggang sa muli, ito po si DJ Mars.